Okay, so dito na tayo sa Article 14, Aggravating Circumstances. If present at the time of the commission of the crime, ang epekto ng aggravating circumstance ay posibleng ang penalty will be in the maximum period or di kaya mag-change ang nature of the crime. So, in the case of when the penalty is in the maximum period, this is known as generic aggravating. Ang epekto nito ay ang pag-increase ng penalty in terms of the period. So it will be maximum period. On the other hand, kung ang pinag-usapan natin ay qualifying aggravating circumstance, it will not just be about period, rather it will be a degree. So like for example, it will change the nature of the crime. So for example, in the killing, if there is qualifying circumstance at the time of the killing, then the killing would be murder. So ang pagpatay, hindi siya ordinaryong pagpatay, hindi siya simply na homicide kung merong qualifying circumstance. It will be from homicide to murder. Kaya yan ang ibig sabihin, change the nature of the crime. So there are kinds of aggravating circumstances. So the first one, we have generic. Ang ibig sabihin ng generic ay general. So you have the word here, all. So it applies to all crimes. Kaya tinawag siyang generic. So it can be found in subparagraphs 1, 2, 3, especially about the dwelling in paragraph 3, 4, 5, 6, 9, 10, 14, 18, 19, 20, except by motor vehicle. Because, halimbawa, kung ito ang ginamit sa patay, then that crime would be murder. Specific. Pag sinabing specific, that is only found to a particular or specific crimes. Kaya tinawag siyang specific. So, for example, ang tinatawag na ignominy. Ang ibig sabihin ng ignominy ay kawalang hiyaan or yung paglapastangan. So, ang kawalang hiyaan or ang paglapastangan ay or ang pag-alipusta ay makikita natin sa crimes against chastity. Kagaya ng seduction, abduction. So, those are crimes against chastity or yung acts of lasciviousness. Or it can also be found in, or another is cruelty and treachery. So, ang cruelty ay specific yan na makikita natin sa crimes against persons. Ganon din ang treachery. So, crimes against persons. Walang treachery na tinatawag kung ang pinag-usapan natin ay crimes against property and other crimes. Kasi ang treachery, ang pagtraidor, ay makikita lamang kung ito ay laban sa tao. Crimes against persons. Next. Qualifying circumstance that will change the nature of the crime. Gaya nung na-discuss natin earlier. So, a good example of qualifying circumstance is alivusia. Na ang ibig sabihin nito ay treachery, ang pagtraidor. Or evident premeditation. So, ito ay mga qualifying circumstance na ang pagpatay ay hindi ordinaryong pagpatay, it will be murder. Hindi siya homicide, kundi murder because of the qualifying circumstance. So, sa Article 248, ang qualifying aggravating circumstance, kung present siya in the killing, then the crime is murder. So, masabi natin, or we can make a difference between homicide and murder kung may makita tayong
qualifying aggravating circumstance or any of the qualifying aggravating circumstances found in Article 248, kung makita natin sa pagpatay, then the crime would be murder. So, ang difference ng murder at saka homicide ay itong presence ng qualifying aggravating circumstances. Ibig sabihin, kung may isang tanong na may pinatay, huwag nyo kagad isipin na ang pagpatay ay murder. Dapat mahanap natin ang qualifying aggravating circumstances. So, madiscuss yan in Article 248 of the RPC. So, sa Criminal Law 2. Next is inherent. Pag sinabing inherent, ang ibig sabihin yan, nandun na, kasabay niya, no? Part na siya. So, that is why, ang sabi dito sa definition, accompany, meaning kasabay, accompany in the commission of the crime. So, it is not considered in increasing the penalty. So, hindi siya mag-increase ng penalty. Kasi nga, kasabay na siya part na siya sa pag-commit ng crime. For example, sa evident premeditation, ang ibig sabihin ng evident premeditation? Malinaw na pinag-iisipan muna bago ginawa ang krimen. So, pinag-iisipan muna, pinaplano muna bago gawin ang krimen. So, sa mga krimen na concubinage, robbery, adultery, theft, estafa, ito sila. Hindi mo sila makomit kung hindi sila pinag-isipan ng maigi. Ang pangangabit ni husband o ang pangangabit ni wife ay pinag-isipan yan. So, yung pagpunta nila sa hotel, pagpunta nila sa motel, ang pagtatalik nila sa isang lugar, pinag-iisipan bago ginawa ang krimen. Kaya, part na yan siya. So, hindi mo pwedeng sabihin na concubinage with an aggravating circumstance of evident premeditation because, sabi nga natin, pinag-iisipan ng maigi bago gawin ito siya. Kaya, parte na to siya. Accompany na, kasama na sa pag-commit ng krimen. Kaya tinawag siyang inherent, not considered in increasing the penalty. So, another example is robbery. So, kaya din ng robbery, pinag-iisipan ng maigi. Theft, estafa. So, it will not be considered in increasing the penalty. Another example is abuse of public office. So, pag-aabuso ng isang public officer, ginamit niya ang kanyang pagiging public officer para magawa ang krimen. In the crime of bribery, automatic yan kasi ang liable sa bribery ay ang public officer na tumanggap ng pabuya sa isang tao para gawin niya ang isang bagay. So, breaking of wall, unlawful entry na aggravating circumstance, hindi yan pwede makonsider sa robbery with force upon things. Kasi, ang robbery with force upon things, kailangan na pasukin ang isang pamamahay o may sirain na parte ng bahay. So, good example, ang wall. So, another, fraud. Ang ibig sabihin ng fraud ay panliling lang, pangguguyo, panggagancho. So, part yan sa crime of estafa. Deceit. So, ang deceit is also another form of pangguguyo, panggagancho, or panliling lang. So, ang deceit ay part na yan din ng simple seduction. Because sa element ng simple seduction, ang deceit ay parte. Ito ang ginamit na paraan ng isang offender para maisagawa ang illegal or unlawful na sexual intercourse. Ignominy. Ang ignominy, ang pag-alipusta, ang kawalanghiyaan, ay part yan ng rape. Kasi hindi mo magawa ang rape kung hindi mo inalipusta ang biktima or walang kawalanghiyaan
na nangyayari. Kasi part ang kawalanghiyaan ang pag-alipusta sa pag-commit ng rape. Another is special. So, pag sinabing special, makikita lang sa particular na condition. So, under special conditions. It is not offset. Hindi siya pwedeng matanggal kung merong mitigating circumstance. No? Not offset by mitigating circumstance. So, like in the case of complex crimes. So, that is found in Article 48, the use of unlicensed firearm in homicide or murder. Kita natin yan sa batas mismo. No? Na ang unlicensed firearm in homicide or murder, hindi na siya matawag na separate crime, kundi aggravating circumstance siya. Taking advantage of public position and membership in an organized or syndicated crime group. So makikita natin yan sa Article 62, Paragraph 1, A. And error in personae, that is under Article 49, and quasi-recidivism. So these are known as special aggravating circumstances.